Guys, pag umakyat daw kayo dito sa pinagka-building nila, pagka makasalanan daw kayo, ingalin daw po kayo. So bale ito guys, yung kanilang pag nasa, para kayong nasa Baguio na, kasi ayan, pwede kayong magrenta dito ng kanilang mga damit. Yan. So dito, para pag makapag-take kayo ng picture, gusto nyo pong magpa-take 25 pesos. Yan o, 25 pesos. Pakita kami ni Ariana dun sa pinagka-beauty. Yan. Say hi, Ariana. Ayaw mabuhay. Hi, mabuhay. Napagod yung kalaban ko. Ay, kalaban ko, sorry. Napagod po yung kasama ko, si Ariana Rida. Yan. Kagaya po ng nasabi ko kanina, pagka makasalanan po kayo, wag po kayong aakyat dito dahil mapapagod kayo. Super light. Super light, tapos
Dito po sa Daang Katutubo po. Ito po ay sa Daang Katutubo. Gusto pong mag-overnight dito, meron po silang good for two. Halagang 400 pesos, bamboo made po yung tutulugan nyo doon. Tapos good Tapos for meron five. po silang tent na good for 7 for only 500 pesos. Ayun, pwede rin po. Meron din good Meron for din six. po yung kubo na good for 5 sa halagang 600 pesos. Pero lahat po yun, ang oras po nun ay 12 hours. Strictly 12 hours. Tapos alas 6 po kayo pwedeng mag-check-in. 6 to 6. Yan, oh. Six. And syempre may entrance din po dito, yung 20 pesos. And unlimited na po siya for selfie. Yes, marami. Marami. Ayan. Magdala ng pagkain. Ayun. Pero pag maaga sila. Oo, go. Oh, tapos ang kinaganda pa nun pala, pwede kayong magbaon ng sarili nyong Pagkain. pagkain. At Yan. pwede- Pero kung ayaw nyo namang magdala, meron din po ditong mga pwede kayong mag-order dito ng makakain nyo. Oh, sa mga manginginom dyan, sa bawal pong uminom dito sa Daang Katutubo. Kaya wag na po kayo magdadala ng alak nyo. Yes, dahil bawal pa. Oh, pero kung Pinag-uusapan pa ng kung COVID. gusto nyo pong malasing, andito lang po si Ariana Arida. Tignan nyo lang po siya, malalasing na po kayo. Kung bago lang kayo sa Channel. channel na ito, don't forget to subscribe and click the button for other videos. Thank you. Thank you very much.